tayo. Alan? Leonard? Sir. Trixie? Nicole? And Princess? Griselyn? Present, sir. Lagi naman eh. Kailan ba ako absent dyan sa photo? Sir, sorry, I'm late. Bola lang yan. Class, magbigay ng pangungusap na may subalit. Yes, Trixie? Mahal ko siya, subalit may mahal na siya. Pero di ko kayang bumitaw. Ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na. Alam ko. Okay, class, open your book on page 100. Tatalakayin natin ngayon ang nakaraan. Nakaraan? Buti pa ang klase, binabalikan ng nakaraan. Ako, hindi na niya binalikan. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa sa uli. Sana sinabi mo hahayaan naman kitang sumaya at umalis. Sana Solve the problem on page 101. Gary Lee. Ayoko na, sir. Pagod na ako sa maisip sa solusyon ng problema namin. Pwede bang siya naman? At ngayon, nandyan ka na. Di mapaliwanag ang nadarama. Oo, sige, siya lang. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at dinaamin ko na nami-miss kita. Okay, class. So, who can spell exam? Anyone from the class? Sir. Alan. EAM, sir. Eh, nasan yung X? Masaya sa iba, sir. Tubulitin ko pa ba? kung di rin tayo sa huli, aawatin ang sarili na umibig pang muli. Kung di rin tayo sa huli. Mabuti pa, sagutin niyo lang itong mga papers na. Leonard, pwede mo ba akong tulungan sa assignment natin sa math? Hindi ko kasi maintindihan, paintindi mo naman sa akin. Para saan? Kahit gaano ko pa paintindi sa'yo, hindi mo naman ako maintindihan, di ba? Paano bang magmahal? Palagi bang masasaktan? Umiiyak na lang palagi. Gusto kong Nicole! Ano? Buti pa yung exam sinasalo ko. Ako hindi. pero di ko kayang bumitaw. Ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na. Alam kong Okay, class, makinig. Ang unang part ng exam nyo ay multiple choice. Piliin sa apat ang tamang sagot. Ano ba yan, sir? Multiple choice na naman. Pilihan na naman. Lagi naman akong nasa choices mo eh. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha. Kung hindi lang yung libro mo, may iwan pa sa iyo sa akin eh. Ayoko! Di ka naman kasi marunong magpahalaga eh. Palibhasa, hindi ikaw yung masasaktan
magpapaalam. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang Class, ito na nga pala yung resulta ng exam niyo kahapon, no? Return the papers na doon. Uy guys, tignan nyo yung exam ko, wala akong mali oh. Lagi ka naman tama eh. Hindi ka nagkakamali. Ang wala kang lagi nagkakamali. Iba? Iba? Perfecto ka kasing tao eh. You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. Class, magdala kayo ng mga gamit nyo para sa activity natin bukas. Gamit? Bakit? Lagi na lang akong ginagamit. Tao rin ako, nasasaktan. Ang kakapal ng mukha ko. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal. Lena, any question? Ayoko lang magtanong. Lagi naman akong hindi sinasagot eh. Alaala mo sa akin ay gumugulo. Bakit di na lang bawiin ang hapdi sa aking puso? Alam niyo, class, tigilan niyo nga yung kahugot niyo. Mas mabuti na lang pagputihin niyo ang inyong pag-aaral. Hindi yung puro hugot kayo. Understood? Okay, class, before I dismiss you, I have an important announcement. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Sir, ba't ka bumalik? Ganun talaga pag mahal mo, pinabalikan. Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses. We don't. So, good afternoon, class. Good afternoon. So, this morning, we tackled about function and relationship. Oo, sir, naalala ko. Function. Di ba yun yung one-to-one lang dapat? At yung relationship naman, yung one-to-many. Tulad ng mga lalaki, mahilig ka sabay-sabay. Paano na kaya? Di sinasadya, di kayang magtapat ng puso ko. Bakit sa dinami-rami ng kaibigan? So, let's try to solve this problem. So, eto na yung sagot. So, gets nyo ba? Sobrang dali, sir. Parang nung pinagpalit ako ni ex. Where to start? Fixing my broken heart. You really know what to do. Ah, sobrang dali sabi mo ah. Pwede bang sagutin mo to? Sure, sir. Oh my
perfect nyo ang quiz nyo bukas. Sir! Yes. Sir, magdadalhin ko ako na ng pan. Talaga? Very good. Pero hindi po yung tulad yun. Bakit? Gusto ko lang po yung naka-steady. Yung hindi lumiliwang sa iba. Ako'y alipin mo kahit hindi bati. Aaminin ko minsan ako'y manhin. Sana Sir, last question. Yes? Anong gusto niyong kape? Wow, gusto ko yung best friend mo. Gusto kong kape? Ang gusto kong kape ay yung matapang. Yun ba ang kaya kong ipaglaban? hanggang sa dulo ng ating walang hanggan. Hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman. Kahit matapos ang magpakailanman, ako'y maghihintay sa ngalan ng pag-ibig. Uy, feeling ko. Uy, mga best, feeling ko. Uy, mga best, feeling ko. Sir, sorry, I'm late. Duble man eh. So, gets nyo ba? Ayoko lang